Field jobs requirements daw ate yung new. Field jobs at saka si Arce. Si Arce. Si Arce? Oo. Natawa ako, di ko alam sa akin. Sabihin mo kay Jojo. Yung kayong kinalaman ni Jojo. Ma'am Che, oh, close. Close lang. Yun lang. Parehas Bisaya, yun lang. Close lang. Nakapalingke ka? Oo. O din, andyan binalingke ko. Kunti lang yun. Binaba mo? Hindi, well, hindi mo talaga totally palingke. Daya pair lang yun sa chocolates. Ay, saan is da manok. Is da manok, yun lang. Tsaka wala yung pera. Hindi ko na binaba. Binadget ko nga yung 1,000 natitirang pera ko. Half na ano. Tiga half lahat. Tabadgeted tagal pa ng sahod katapusan. Next Monday. Hindi, sa next Monday mag-ano tayo. Mag-CA tayo? Sige, sabihin mo kay ma'am. Nadamay to eh. Kasi yun, wala ko din, wala din ng pera. 200 na yung tanapag pera ko dito. Nai-stress ako. Ay! Siguro meron din, dagdag. Sana. Ako na umasa, masasaktan ka lang. Ay! Sasabihin lang din niya pangbayad ng ganyan, ng butter. Bills. Sasaktan ka lang. Oo, magpa-CA. Sabihin ko sa Monday. Buti na lang gusto din ni Joy. Pero gusto ko din mag-CA. Wala nang pampamasahi talaga. Hirap pa, puro taxi. It's fearless. Hanggang may salamin pala din ako. Hmm? May buble. Ay, sa minis tala. Palitan pala natin yung amo, yung PC and project. Yung ano, reg form. Yung nga pala, ito dapat number pala natin yun. Saan na yun? Kaya may business permit. At saka sex, start mo. Si Sir Jomar. Nagsiselfie. Ay? Parin kami sa Facebook at parin.
Arce. Alam man. Oo, naka-coffee break ulit sila. 5 minutes. Ay. Oo, naka-coffee break sila, ma'am. Oo. Okay lang, ma'am. Yes, ma'am. Okay lang. Sir Michael, thank you for the call. Small word. Nakikita pala kami ni Sir Michael palagi. Ngayon lang kami nakita. Sige, ma'am. Sabihin ko na lang, ma'am. Pag hindi na kayo makalag-inob at nakatustugan out. Tapos, ma'am, i-text mo na lang din pa. Picturean ko. Tapos, i-send ko kay ma'am din. Text mo na lang. Oo, oh, para yun din pakita ko yung text mo. Ah, sige ma. Sige ma'am. Ayos ako, sige po. Ito ka na naman. Kita na ako sa presentation.
Okay, good morning ulit sa inyo. Nandito kayo tayo sa ating day 4 ng ating cost control management training. Ito po ang aking assignment for the day. So, ang binigay sa aking assignment, yung ating fleet safety or managing fleet safety. At natin na yung safe driving natin. At ano sa akin, yung group communication, which is kailangan natin bigyan yung cost scope ulit. Okay? So, bago tayo usapan natin. Pagdating sa security natin, sa terrorism, pati na rin po sa economics natin, di ba? So yung security, pinapaalala lang po natin, hindi magiging successful kung wala pong cooperation from the management, sa supervisors po, pati na rin po sa ating workforce. Kaya kailangan po ng GGI po working together, implementing and enforcing the procedures, policies, and mga programa in an effective manner in a, on a daily basis. So kailangan maging natin po tayo para tayo pinagpulat. So kung mawawala po ang isa po rito, maaari na po yung management po siya, sila na sinasabi natin tayo po. Without the support and commitment, hindi magiging successful yung aming programa. Huwag po natin kakalimutan. Na. Huwag natin kakalimutan po habang nagkakaroon tayo ng security, lalo na po yung usama security personnel, yung ating mga qualifications po. Para natin pinipilatis ang ating po mga applicants po. Kailangan po katulad po yung mga exams po, ganyan po. At yung pinapaalala lang natin kapag binibigyan sila ng mga firearms, please, huwag lang po mawawala po yung training po nila. Kasi nga po, no, may mga accidental na gaganap, patulad sa mga pinagtatawahan po, accidental firing, is yung security guard po, taparin po yung kita niya, ganyan niyo po, nanginimis ng shotgun, nakalapit po, bakit po nangyari po yun. Kasi nga po, yung finger lagi nasa trigger po, kasi nga po, hindi sila trained. So dapat nakikita po natin. Pag nagsasabit naman po sila ng mga papeles po nila, makikisuyo sa inyo kung po pwede lang po paki-check lang yung authenticity. Kasama po kasi marami pong namin na ito. Kung alam naman, napakagaling po ng ating mga ano eh. So gumagawa mga abilidad na nakasamahan natin. Kaya lang po, kaya ano yung binigay kong example po, gano'n nyo, napakagaling po ng security guard, kalapati, pero yun pala ay ano na po sinadahan yung pinakalipa. Kaya nga po, napaka-ingat po natin sa ganyan. Okay, pagdating naman daw po sa amin natin po sa ating po terrorism, pinapaalala lang po sa atin, maging aware po tayo, maging conservative po tayo sa mga tao sa paligid, sa ganyan, nakita po natin yung mga suspicious looking, medyo dinistabilisasya na po tayo at gumawa na po ng action. I-report na po natin po natin kung wala po kayo mag-aalangan. Pero kung makakita po tayo ng mga taong ganito, ano natin yung terrorist, tawag po natin po ngayon. Hindi po tayo po dito kasi nga po makapagsas na oras, maligal tayo ng mga natin. Dito natin pinalaro po yung mga kalaban natin. Kaya ingat lang po kayo. Kaya nga po pagpupunta rin kayo sa mga ibang bansa, ito yung mahirap, kailangan po pagdaan mo isa po yung personal. Hindi natin masabi, pag nakosuladahan tayo, problema na po tayo, wala tayong ginagawa pag nakosuladahan tayo. Although tayo mga Asyanan man, hindi masyado nagiging araw-araw, pero pagdating sure na isip pa yung pakilalang sa elimination, pati tayo ang pagdaan. Hindi mo pati tayo raw, isa-tip pa po ng pati tayo sa mga okay. Pagdating naman po sa ating portal economics, pinapaalala po natin mga proper procedures po yung ating mga pinagagawa. Isa nga po pinapaalala natin, yung notaring trabahador, kapan... Hilig talaga mang English ni Ma'am Hannah, doon ata siya sanay. Ha? Sa English ata sanay. Kapag nagtrabaho ang ating worker, wala man lang sa kanil na straight na maaari po kung nakos ang trabaho. Yan po yung mga FSDs na pinatawag po natin. Mga FSDs po na makin po natin. Dito ba yung mga klase po, mga primary syndrome, mga iba pa na nakita natin, mga dermatitis and so forth po. So yung mga nagiging ang pinali, maling habit po, maling practice, maling tool na ginagamit, hindi na yung mga design, or composition sa trabaho. Kaya po nangyayari po lahat. Kaya nga po yan ang iiwasan po natin. So, pag po sana po, yung na-discuss po natin kahapon ng tatlong topics po, no, ay ilalay po natin po sa atin po, ano po, sa pang-araw-araw na trabaho. Okay? Ito naman po ang ating po next topic po. Yeah. Ito po yung pinatawag po natin. Yeah. Managing fleet safety po tayo. Okay. Pinag-uusapan po natin dito yung pagdating po natin sa sasakyan po. Kaya po, ipag-aano natin ang mga sasakyan. Okay. Ito po, isa sa mga napaka-importante. Di ba? Yung programa natin with regard to safety, pagdating po sa ating mga drivers po. Yan po ang piningnan natin. Bakit po ba binibigay natin ang concern dito? At kapag nagkamali po na ang ating driver po, kawawa po sa akin. Diba sabi nga po nung iba, kapag po nagkamali ang driver po, at alam po ang pre-trippers na zero, sana naman po pag na-accident, yung driver lang ang masasaktan. Pero hindi po sa lahat ng oras, ganun po ang mga
taon kasi nga po ang control nila nasa driver po. Yan ang hindi natin. Okay? Ang safety program po natin, yung safety po, there is a hardware din po yung gamit natin, there po tayo mga systems na gumagamit, at syempre po yung taong mag-operate, ay ito naman po natin ang tao po natin. So the whole program, ito po yung important din. Okay. The road safety, ang sabi po nila, tatlong components, there is the man, there is the environment, and there is the machine. Pagdating po sa man, ito po yung mga conditions po o condition na ating po driver o yung gusto mo operate. So, ibig sabihin po yung mga sasakyan natin sa kahit po when it comes to road safety in particular, dapat kinoconsider po natin ang physical, mental, emotional, and ito po, the attitude po ng ano natin. So, physical, mental, emotional conditions ng tao plus the attitude. Maganda nga ang mga physical, mental, emotional conditions niya, pero pagdating naman sa attitude, medyo nagkakaproblema. So, part na rin po ito yung ating po, yung discipline po ng ating po. Okay? Environment, kamusta po ba ang lighting kapag tayo sa road? Maga po ba? Gabi po ba yan? Ulan po ba yan? Kaya po ba? May mga optical vision po ba yan? Kasama ang weather, good or bad weather, nandito pa tayo pag mabiyahe, nasa kali tayo, abutan tayo ng ilan. Kaya po, pinag-consider po natin. Kamusta ang kali dinaraanan natin? Fractured po ba ito? Asphalted? O dead po ba? And of course, kasama po rin po dito sa ito, yung traffic. Kaya kasi yan po ang pinag-o natin. Okay, with regard, timasinuman po tayo. Yes, it's a mechanical and physical type. Pero dapat po, when it comes to machine in particular, kailangan ang ating tao, the man, the operator, kailangan po, familiarize po siya dito sa kanya. Example po nito ay ano, hindi po ba? Yung iba po, sanay-sanay sa automatic po, sasakyan. Bigla mo pagagamitin po ng ano, na manual. So medyo nagkakaroon ng problema. Kaya nga po yung mga kabataan niya, pag tinatanong po ako, sir, automatic magandang gamitin. Sabi ko sa kanila, based on my experience, mas maganda pag mag-aaral ka ng sasakyan. Mag-starting ka pala, sanay mo muna sa manual. Kahit pag nasanay ka sa manual, madali mag-enter sa automatic. Pero pagdating po sa ano ka nasanay ka, first kung nagamit ay automatic, go into the manual, medyo na isiraman ka. Especially when it comes to hanging magdengit po, hanging traffic po yan ang nahihilan. Sigurado po ang inaano ko po rito, sabi ko nasa kanila, ang pagiging problema mo dyan, yung progress, naka-full stop ka, yung pag-andar mo. Kaya sanay ka sa automatic, walang tiplahan ng building cylinder at clutch, yun ba? Ang problema pag manual ang ginamit mo, ayan na. Baka hindi na makaalis sa question. Yung ba? Kaya nga po yan ang inaano ko sa mga kabataan natin. Hindi important ano yung kailangan dito automatic po kapag natin po sa prepared na gumagamit. Natutuwa nga ako eh. Yung mga kabataan na yun, gumagamit po sila. At sasakyan po nila sa bahay, kotse. Pero pag nag-aaral po, naghahanap po sila ng mga SUV. Sabi ko po ano yung gagamitin mo. Yun ang pag-practicing mo. Okay lang yun. Bakit? Malaki ang dinamit sa mag-aaral. Kasi yun, yan hindi sa kotse. Pero dapat ginagamit ng mag-aaral ng dinamit yun. Sa sakyan nag-aaral. Paano? Napapagamit. Okay. Oh, safety triangle daw po natin. So, nasabi nga po natin, vehicle maintenance, the defensive or safe driving po nito, at syempre po yung ating rules and regulations. So, kung makikita po natin ito, vehicle maintenance, pertains saan po ito, nadun po yan sa machine. Tama po, pagdating po sa, ano natin, defensive or safe driving, pertains sa gama naman po. At syempre po, ito naman po traffic rules and regulations, signs, nasa pagdating natin, nandun naman po siya sa so, pasok po yung sa components. Okay? Ang elements na po ng program na, safety program na, ito po, siyempre, number one sa lahat, leadership. Yan ang inaan natin. The visible leadership is very important po. Kaya napaka-importante po sa atin ang ating leadership. Kaya kung yan po, lagi ko pinapaalala po sa atin po, yung sakasakaling you are one of the leadership.